May iba't ibang okay kay babe. Sa ating webinar na pagkasangga sa bakuna para sa malusog na Bicolandia, webinar on World Immunization Week 2022. So ako po si Max, ang inyong host para sa ngayong umaga at kasama po natin si Denise. Hello po, welcome po sa ating program today for our World Immunization Week. So ayan nga, ang World Immunization Week nga po aims to engage ang ating mga local leaders, parents, health workers at lahat ng health partners po natin to build a strong and resilient immunization system, lalo na po dito sa Bicol region. Kaya important po na ma-improve ang ating vaccination coverage at ma-increase din po ang ating vaccination sa iba't ibang area po sa Bicol region. So Max? Ayan, so bago tayo magsimula ng ating mga activities at ang ating mga lectures ngayong umaga, simulan muna natin ang ating webinar sa ating munting dasal at sa ating Philippine National Anthem. Walang sound ma'am. Max, wala siya.
mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. All right, so while we are figuring out the technical problems po, let's proceed na po siguro natin sa ating next part. So for our first speaker to give us an insight tungkol sa vaccination at impact nito sa ating komunidad, makakasama natin si Dr. Kim Patrick Tejano, National Immunization Program Manager ng Department of Health. So i-expand po natin ito pag mayroon na tayo na bio note ni Dr. Kim Pat. And lecture. Hello po, hello ma'am. Joyce po from NIP. So, yeah, I'm just here po to represent Dr. Kim Patrick Cano, and then yung run through po, parang i-relay ko na lang po sa kanya. So right now po, ginagawa pa po kasi namin yung pre-recorded video niya po, and then yung sa introduction po, sige po, balikan ko po kayo dun. Ano na lang po, parang short na paragraph na lang po on introducing him po. Yes, Or ma'am. may, okay, ano po pong need niyo po, ma'am, from our end? So far po, ma'am, yan pa lang naman po, ma'am, na introduction ni Dr. Kim Patrick Tejano and yung lecture niya po. Okay. When do you need it po, yung deadline? Siguro po, ma'am, by Monday po or as earlier. Okay. Sige po, habol ko po sa Monday, pareho po. Thank you Yung po, intro. ma'am. Thank you. Okay po. So, proceed po tayo sa ating susunod na lecture para magbigay ng immunization situation sa Bicol Region at strategies. Makakasama natin si Dr. Desiree A. Briseño. Siya ang ating Regional Immunization Program Manager dito sa Department of Health Bicol Center for Health Development. So, magpa-prepare din po siguro tayo, Ma'am Twinks, ng kahit short introduction ni Dr. Des. And yung recorded talk po ni Dr. Des. Okay, ma'am. Pero if ever na hindi na talaga ma-facilitate yung sa recording, kung go live na lang din po. Sige po, ma'am. Thank you po. So proceed po tayo sa ating susunod na talk tungkol sa mga ano at bakit tungkol sa pagbabakuna. So para dito makakasama natin si Dr. Arlene Calleja. Siya ay isang graduate ng BS Biology ng UST at Doctor of Medicine ng UST College of Medicine and Surgery. Sinagawa niya ang residency training in pediatrics at Capital Medical Center, Quezon City. At siya ay isang fellow ng Philippine Pediatric Society. Sa kasalukuyan, siya ay ang ating Medical Specialist 3 sa Bicol Regional Training and Teaching Hospital. Siya rin ay ating training officer sa Department of Pediatrics sa BRTTH at overall chair ng BRTTH, Philippine Integrated Management of Acute Malnutrition, at alternate member ng Bicol Regional Training and Teaching Hospital Institutional Review Board.
Sa kasalukuyan rin siya ay ang ating National Immunization Program Coordinator ng BRTTH at lecturer ng DOH Regional Office 5 on the Philippine Integrated Management of Acute Malnutrition. So, welcome po kay Dr. Arlene Calleja. Magandang umaga sa inyong lahat. Ayan, so, Doc, Pagkatapos noon, mag-share na ako ng screen. yes po, proceed na po tayo, Doc, ng Paki-include pala doon sa CV yung Master of International Health. na-overlook ko po, Dre, so let me correct na lang Hindi, that po. sige. Sa ano na lang, sa Tuesday na lang. Apo, thank you po, Doc. Thank you. Doktora, meron po ba tayo dyan na parang sample na presentation na pwede nating Sige. i-present Try ko para, na. apo, Paano ba ipipindutin ko lang teka ha, tong share slide. apo. Share, pipindutin ko lang yung share, tapos the screen. May video po pala kayo, Doc, na ipapakita or wala naman? Wala naman. Ako ba? Ano to? Pipindutin ko pa tong show me in front of presentation? Hindi. Try ko lang ha. Hindi po. Dapat hindi. Pero maganda kasi pero 'di ba ma'am sa live natin makikita naman si Dra 'di ba while lecturing. So no need na Apo. ito. Yes po. No need ko nang pindutin yung show. Ito, okay na? Kasi ito Okay na po. siguro, Yes po, kasi Doc. nakalabas pa kayo dito sa right upper corner ko. Parang nabablock yung ano. Ano bang pipindutin dito? Nabablock ng konti itong screen. Dra? Kung Ayun, pipindutin ko lang siguro yung ayun, okay. Ayan. Ako na. Sige po. Sorry. Pwede naman Dra, mag-send pa rin po kayo sa amin ng presentation para at least hindi na po kayo masyadong maabala sa pag-share. We can share yung ano nyo. Pag natapos ko by this weekend, isend ko sa Monday. Yes, ma'am. Okay na Yes ba po, yung Dra. ganyan? Okay na ba tong, yan? Opo, nakikita naman siya, Dra. Nabasa naman Okay na po, mabuti. Doc. Yes po. Okay, sige. Okay. So stop sharing na lang po tayo, Doc, para makita po natin Pipindutin. ulit. You are sharing your screen and then, ayun, stop sharing. Okay. Ayan. Sige. Thank you po, Doc. So after Doc Calleja, ngayon naman po, let's proceed sa Pero ating open. just in Yes case po. hindi naman ako magka-problem sa stop, kasi di ba yung pag next slide, parang nailang ako na, next slide please, gaganon pa ako kesa ako na yung nagpipindot, Opo, no? opo. Yes po. Ano Kung lang, Dra, magka-problem back up lang. Kung magka-problem lang, Back at up least lang. may standby. Sige, Yes thank po, you. yes po. Thank you. Apo. Okay, so let's proceed po sa ating open forum and to assist us para makita natin kung ano ang mga katanungan na ating natanggap, mga kasama natin, si Denise. Okay, so good morning po again. So, para po sa ating open forum, makakasama po natin sa ating panel sila Dr. Kim Patrick Tejano, si Dr. Desiree A. Briseño, at si Dr. Arlene Calleja po. So, sila po ang ating magiging expert panel po para masagot po ang ating mga katanungan tungkol nga po sa World Immunization Week. So, ang unang katanungan po natin, so yung sa open forum po, dire-diretso naman po yung questions, depende po sa makukuha po natin sa chat or sa live, sa comment section po ng FB Live po natin sa DOH Bicol CHD. Alright, thank you, Denise. So, proceed po tayo sa ating susunod naman na mensahe. Mapapakinggan natin ang isang mensahe mula sa Regional Director ng Department of Health, Bicol Center for Health Development, si Dr. Ernie V. Vera. So, dito po ipa-play na lang po natin yung recorded video ni RD, pero hindi pa po namin siya na-record since busy pa po siya at the moment. So, after po ng video ni RD, meron rin po tayong ibang mga partners na katuwang natin sa ating World Immunization Week.
Pakinggan natin ang ating mga partners at ang kanilang mensahe tungkol sa World Immunization Week. Ang DSWD Field Office 5 ang inyong kasangga upang maprotektahan ang mga pamilyang Pilipino mula sa mga nakakahawa at malubhang sakit na kayang labanan ng ligtas at epektibong bakuna. Ang Department of Education ang inyong kasangga sa pagpapatupad ng mga programang pangkalusugan sa aming mga lugar at paaralan. Partikular na ang malawak na pagpapalaganap ng National Immunization Program. Ang Integrated Midwives Association of the Philippines ang iyong kasangga upang maprotektahan ang mga Pilipino mula sa mga nakakahawa at malubhang sakit na kayang labanan ng libreng at epektibong bakuna. Ang mga doktor ay iyong kasangga sa pagbibigay ng wastong impormasyon tungkol sa kahalagahan ng pagbabakuna at ang magiging ay iyong maaasahan. Kami sa Legazpi Stake ng The Church of Jesus Christ of Latter-day Saints ay inyong kasangga sa isang malusog at protektadong komunidad laban sa mga sakit na maiiwasan sa pamamagitan ng pagbabakuna. Ang Legazpi City Sandigan Lady Eagles Club ang iyong kasangga upang maprotektahan ang mga Pilipino mula sa nakakahawa at malubhang sakit na kayang labanan ng ligtas at epektibong bakuna. In line with the principles of the Fraternal Order of Eagles, Open pa rin Philippine Eagles, close pa rin, of service to strong brotherhood, ang samuyang grupo minasuporta asin minaendorso kan ligtas na pagbabakuna kan sa tuyang mga kahimanwa. Ini, sarong paagi tanganing masiguro na ang satuyang komunidad protektado sa anuman na malalang kamatian na nakakaulakit. Ini saro sa epektibong giya tanganing kita makapagpadagos kan sa tuyang pamumuhay na trangkelo asin daing hilang o kamatian. Sa paagi man kaini ang satuyang ekonomiya magiging mauswag asin progresibo. In behalf and as convener of Metro Sorsogon Eagles Club, I encourage everyone to be vaccinated. Health is wealth. Metro Sorsogon Eagles Club ang inyong kasangga upang maprotektahan ang mga Pilipino mula sa mga nakakahawa at malubhang sakit na kayang labanan ng ligtas at epektibong bakuna. Kabuhay ang kanila! Kabuhay! Ang Naga City Bicolandia 102 Lions Club ay inyong kasangga upang maprotektahan ang mga Pilipino mula sa nakakahawa at malubhang sakit na kayang labanan ng ligtas at epektibong bakuna. Lions, roar! Ang Rotary Club of Metro Sorsogon ang inyong kasangga upang maprotektahan ang mga Pilipino mula sa nakakahawa at malubhang sakit na kayang labanan ng ligtas at epektibong bakuna. The Rotary Club of Naga is your partner in protecting Filipino from contagious diseases, which we can fight through safe and effective vaccine. Magandang buhay sa lahat. Ako po si Director Agnes Solentino ng NEDA Bicol, nakikiisa sa pagdiriwang ng World Immunization Week 2022. Kami po sa NEDA Bicol ay naniniwala na ang mga bakuna ay naglalapit sa atin sa isang mas malusog at mas maunlad na Pilipinas. Dahil sa pananaliksik at pagsulong sa agham, teknolohiya at inobasyon sa bakuna, mula noon hanggang ngayon, mas nagiging handa tayong labanan ang mga sakit at pigilan ang pagkalat ng mga ito. Kinikilala ng Philippine at Bicol Regional Development Plans ang pangangailangan na tiyakin ang isang malusog na populasyon sa pamamagitan ng pamumuhunan sa kalusugan, nutrisyon at edukasyon. Ang mga programang pangkalusugan tulad ng immunization o pagbabakuna ay makakatulong sa mga bata na maging mahusay sa paaralan at maging mas protektibong mamamayan sa mga susunod na taon. Salamat sa mga bakuna. Dahil ngayon, bilyon-bilyong tao ang namumuhay
ng malusog na protektado mula sa mga sakit na kayang labanan ng ligtas at epektibong bakuna tulad ng tigdas, polio, pulmonya, cervical cancer, Ebola at marami pang iba. Gayunpaman, maraming bata ang hindi nakakakuha ng mga pangunahing bakuna dahil sa pag-aatubili ng mga magulang at nakatatanda o dahil na rin sa kawalan ng akses sa mga bakunang ito. Ang pagbibigay edukasyon ng kahalagahan ng bakuna at pagbibigay ng akses sa mga bakuna, lalong-lalo na sa malalayo at mahihirap na komunidad, ay patuloy na ginagawa ng paraan ng ating gobyerno, katulong na ang pribadong sektor, upang mabigyan ang bawat bata ng isang malusog na simula sa buhay at maprotektahan laban sa mga sakit na kayang labanan ng ligtas at epektibong bakuna. At sa panahon ng COVID-19 pandemic, kasama ng iba pang mga hakbang tulad ng physical distancing, mahigpit na mga protocol sa kalinisan at ang pagsusuot ng face mask, ang pagbibigay proteksyon sa mga tao gamit ang ligtas at epektibong mga bakuna ay makakatulong sa pagwawakas ng pandemya. Ang mga kasamahan ninyo sa NEDA Bicol ang inyong kasangga upang maprotektahan ang mga Pilipino mula sa mga nakakahawa at malubhang sakit na kayang labanan ng ligtas at epektibong bakuna. Naway patuloy nating palaganapin ang impormasyon ukol sa kahalagahan ng pagbabakuna at makiisa sa mga programang pangkalusugan tulad ng immunization o pagbabakuna upang makamit ang isang malusog at protektadong Pilipinas tungo sa matatag, maginhawa at panatag na buhay para sa lahat. Diyos mapalos po sa inyong gabos. Ayan, so napanood nga natin yung mga messages of support ng ating mga partners or ating mga kasangga dito sa National Immunization Program. So at this point po, pakinggan natin ang ating closing remarks ng ating Assistant Regional Director na si Dr. Perchito L. Avelino. So hindi pa po prepared yung recorded message ni ARD. We will be recording that po in a few hours. So that ends po ang ating dry run ng ating World Immunization Week webinar. So if may comments po from the call, yes po. Ay, meron po pala dito sa chat box na suggestion regarding sa commitment video. So meron naman po sa videos na nakalagay ng agency or ng organization kung galing kanino. Pero hindi po namin ma-pinpoint yung mga nagsasalita because hindi naman po nila state kung sino yung heads. So basically yung videos po ay as a group yung iba. Yung individual, ma'am, like yung sa DSWD and ano, kung doon sa email na nag-send, Sige baka po, pwedeng matanong kung sino yun. Tapos, Sige po. ma'am, may nag-submit, ma'am, nung sa Breastfeeding Bicolana. Sabi ko, ilagay din doon sa drive. Sayang Yes din po. naman po nun. Sana ma-add po natin siya. Opo, ma'am. Pag na-receive na po namin siya, ma'am, sa drive, kasi po pangit yung quality po pag sa Pag sa message, Facebook. sa messenger lang po nasa-send eh. Pag nakuha na po namin yung video, i-insert na lang po namin sila. Parang wala po yung sa PPS, no? Meron po ba? Wala po kaming na-receive from Importante PPS. Philippine Pediatric Society. Maganda Meron po, sana ma'am. drive. Ay, meron. Kaming sinend na letter, pero wala po kaming na-receive na video from them. Baka pwede, Sige. ma'am, ano I-follow up natin. ko. I-follow up ko kay Dr. Opo. Janet Royalde. Siya yung Ma'am, president kasi. pwede i-send niyo sa akin doon sa group chat natin yung letter. Tapos i-send ko kay Doc Arlene yung Sige po. letter. forward ko. Sige po. Opo. May time pa Pa-forward naman ko para ASAP para makasend. may kahit maiksing message na video lang Yes. naman kayang gawin. Medyo natin. mahaba, ma'am, yung sa NEDA, ano? Yun nga po, ma'am. Nag-provide na po parang kami ng kay regional spiel. director. Nag-ano po sila nag-initiate po sila na sarili ng message. So, in-insert na lang po namin kasi baka naman po ma-offend. Ano din sila, Yes. ma-offend. Opo. From our media, ma'am, media partners,
Kahit may Um, makuha lang kayo from PIA or Opo, nag-message din po kami ma'am sa PIA pero no response po so far sa World Immunization Week na commitment video. sige, sige. Sendan nyo din sa akin, ma'am, yung letter kasi baka pwede kong, di ba si Miss Danica, PIA pa din siya? Yes po, ma'am. Para pwede nating ma-course through sa kanya. Sayang naman, Okay po. kasi lagi naman nating kaano si PIA sa ano, di ba? Apo. Thank you po. Thank you po. So may other comments pa po ba tayo or may suggestions po ba tayo for the webinar? Sa flow Yun, po. yun ma'am, yung opening kasi natin, di ba, sa Bayang Bakunahan, maganda din naman Apo. po siya. Then, afterwards po sana nun is i-flash yung e-poster natin for this e-webinar or webinar tapos with the program. Para parang yun yung naglo-look Bayang Bakunahan. Todo ligtas! Todo ligtas! Todo ligtas! Todo ligtas! May good news kami, makinig kayo. Libreng bakuna sa barangay nyo. Kumpletuhin na natin ang tamang panlaban sa sakit magbabago. So, ayan po, i-figure out na lang po namin. Basically, isang video lang naman po yung nagkaroon ng technical problem. Pero may backup plan naman na po kami about that. So, nag-test na rin po kami ng live sa isang dummy account. So far, okay naman po. Smooth naman po yung naging live. Tapos ma'am, siguro po doon sa last part before tayo ano sa closing message, parang pang ano lang, pwede tayong parang mag-raffle draw or ano, baka tanong yung sa mga participants. Yes po, ma'am. Meron tayo kasing pwedeng magbigay ng load card na worth 500 pesos dun sa mga participants. So, 5 winners po, ma'am. Yes, apo, 5 Okay winners. po. Parang draw Mag-help na lang raffle po draw. kami, ma'am, ng parang questions if ever. Para Okay. yun na lang po. Based po siguro sa magiging lectures, I guess, para ma-test kung nagpa-pay attention. Sige, sige. Sige Hingi po. na, doon na lang sa presentation din siguro ni ni Apa. Dr. Calleja Sige and po, ma'am. others. Thank you po. Thank you po. Okay, so ayan po. Any Sorry po, other ano po comments? yun? Yung sa presentation ko, mini-message ko na kasi yung sa Bicol chapter. Ano parang i-base po namin yung pwedeng questions kasi para meron din tayong feedback kung may natutunan or participation sige. from our Depende audience. sa So, lecture. i-base Sige. na lang namin sa lecture nyo po yung questions. Sige, thank Kasi yung makakasagot ng Mini-message ko tama na kasi po, yung sa Bicol chapter. pwedeng manalo Yung pa sila ng premium. load card. Apo. Sige. Thank you. Thank you po. Send na lang sa akin, Ma'am Max, nung letter sa PPS Yes. tsaka PIA para ma-send ko sa kanila. Yes po, ma'am. Thank you. Sige po. Thank you po. So, I guess that ends po our dry run. So, para po, ulitin ko na lang po siguro yung program para sure na po tayo sa lahat. So, Sige. mag-start po tayo sa preliminaries. Ito po yung mag-acknowledge ng participants na live din po tayo sa Facebook and YouTube and syempre sa WebEx din po. And then, introduction of hosts. Kami po ni Denise. Prayer and national anthem. Short background ng event natin. Reminders na may open forum po tayo kung saan sasagutan yung questions. And then yung opening message po pala ni RD Vera, I forgot to mention that kanina. Sa preliminaries din po yun. And then first talk is with Dr. Kim Patrick Tejano. And then the second with Dr. Desiree Briseño. The third is with Dr. Arlene Calleja. And then open forum na po. After the open forum, we will have the call to action video of Dr. Vera. And then the
commitment videos, and then yung paraffle po natin na may 5 winners ng load cards, and then closing remarks, and end na po ng ating webinar. So, if may other suggestions pa po, i-message na lang po siguro tayo through Ma'am Twinks or sa ating email. Meron naman po tayong email na provide. Ma'am Joyce, andito pa ba si Ma'am Joyce? Ma'am Joyce, kung pwede po today, makakuha namin yung CV ni Doc Kim para makagawa po kami ng introduction slide. Pag hindi po CV, ma'am, parang pwede po bang Kahit short intro ano lang, ma'am. Oo, not necessarily the full, yung mga highlights lang po ng introduction for Doc Kim. Okay, sige ma'am. Ano na lang, parang short paragraph na lang. Yes, apo. That Apo. will do, Yeah. ma'am, yes. So, if may changes pa po or may suggestions or comments, siguro po by Monday, siguro final na tayo para wala na po tayong masyadong i-procrastinate if ever may mga kailangan pang palitan. So, thank you po everyone sa pag-assist sa ating dry run. Thank you very much po HPU team for the support, and Dr. Calleja, thank you po, and Thank sanda lang you. po dry yung PowerPoint presentation just in case. But Yes. during the actual, you may share po Okay. the slide. Thanks. Thank you Leave na po. ako ha. May patient Okay, na. Dra. Thank you so Thank much. you. God bless po, ala. Thank you din, Ma'am Twinkle and Mama Queen, and sa po, 5 po. Thank you. Thank you po, Ma'am Joyce, and yes po, Ma'am. Yes, Ma'am Jo. Kasi ma'am nag-ano lang si IT daw kung 3 o'clock talaga tayo dapat sa SM daw. Or baka pwede Opo, daw before 2. before 2. Sige, tawagan ko po si Sir Alan, yung Yun, marketing nila. sige po. Nag-ano si IT So, kasi parang oo. may biglaan sila later. O kasi ma'am, actually, pagpunta natin doon, at least makita yung site. Tapos actually, hindi pa nila talaga ma-promise kung pwede tayo mag-live kasi may form pa po ata na kailangan nilang i-accomplish para pag sa Manila. So kung hindi talaga actual na makapag-live by today, sabi ko nga sana at least by Monday, baka kung pwede na ma-try doon. Kasi yun nga po, baga mahirap pag malabo man. Sige. Siguro ma'am kung hindi pwedeng kung halimbawa past 3 na sila mag-agree na magpunta tayo, baka pwede Okay Monday lang na lang naman, para. past 3 na lang, ma'am. Kasi Kaso ang hirap naman problema ma'am yung magmamadali. IT. Ano daw si IT? Hanggang anong oras yung activity nila, ma'am? Hindi ako sure. I-confirm ko lang Ma'am Twinks, but ayun, Ayan, nag-resend si IT nandito. Oo, IT, go Yes ahead. po, you may speak po. Hello, from IT po. Pwede po namin marinig feedback po. Hello po, rinig po. Yan, okay na po, sir. So ano po kasi, si Sir Jan po kasi may appointment po siyang 3 p.m. to 5 p.m. and if hindi po makakapunta, ako lang yung mag-isa pong makakasama niya. Okay lang naman, sir. Not necessarily si Sir Jan. Basta 3 p.m. po yung natin. Mag-gate pass na lang tayo, sir. Isabay na lang kita. Sir G Okay mo po. ba ito? Yes po. Sir G mo. Apa, maano na lang kitang auto kay engineer papahatod. Okay po, copy po. Tapos dalhin mo na, sir, yung possible na equipment na pwedeng gamitin kasi para ano na natin sa SM. Sama din po kami, ma'am, sa inyo. Sige po. Ilan po sa HPU, ma'am? Dalawa lang naman po ang Dalawa. sasama Sige, from sige. HPU. Oo, para makausap na natin si SM. Tapos kung ano pa may kailangan. I-follow up din namin pala yung sa sound system. Okay, thank you so much. Thank you po, ma'am. Thank you. Thank you po. Ay, ma'am, Ma'am Jo, meron kayong copy nung sa yan, yung materials or forms kasi i-print namin dito, tapos pagtulungan na lang natin ma-reproduce.
forms Yung para sa BRTTH ata yung namakunahan. Ilang print ang kailangan niyo nun, ma'am? Hindi ko kasi Astra? opo. Ay, wala po kaming copy ng forms na yan for vaccine. Hinahanap ko nga dito sa training materials lang ang nandito. Wala din kami ito. Sige po, try namin magtanong kung saan. Opo. Wala po sa dyan kung ano. Kung namang babakuna kayo, ma'am, tuwing sa SM, sino ang may hawak ng mga copy ng ganyan? Ano po kasi si SM Legazpi dati, I mean si CH Legazpi. Pero ito po kasi, pero ito po kasi na kino-ordinate ni na Sir Steve po baga sa BRT. Tayo yung nag-offer daw. So, syempre, sa atin, although nag-okay na yung team ng BRTTH, pero yung sa forms na ibang bakuna na galing sa atin, tayo daw po ang mag-reproduce. Sige po, tignan namin Kasi kung... wala kami dito, ma'am, tuwing na copy niyan. Okay, sige po. Thank you. Thank you po, ma'am. Sige po. Sa chat, Yung ma'am, yung last Friday, yung Friday na natin. oo. Finalize na ba yun? Kasi kailangan din natin sino-finalize. Sige po. I-share ko po lugod yung activity design. Wait lang. Sorry po, ma'am. Ano nga po ulit yung letter na hinihingi po aside sa PPA? Ay, PPS? PIA, ma'am. Okay Oo. po. Kasi Send ko na lang natin po. kay Ma'am Danica, kasi baka pwede niya tayong matulungan, si Ma'am Danica na mag-shoot. Or kung sinong representative, kung hindi available si RD nila. Sayang man kasi. Okay po, ma'am. Send na lang po namin sa group chat. Sige po. Thank you po, ma'am. Wait lang. I-share ko po yung program sa virtual natin. Wait. Tas ma'am, yung sa webinar